guys, welcome back to my channel. For today's video guys, I'm going to unbox a package from GCPenney guys. So first, if you're new here in my channel, please don't forget to subscribe and hit yun na rin yung red notification bell so you always updated kung may bago po akong upload. So guys, alright guys, let's get started. So ito pala guys, ito pala yung guys, in order ko sa online guys. Ito siya, yan, tatlo guys. So umpisahan natin dito guys. Yan siya guys. Ito guys, may bago akong collection guys na nabili guys. Ayan. Yan siya guys. Ayan siya. Ito siya guys. Yan yung box na bago kong nabili. At ito siya guys. Sa asawa ko siya guys. Yan. Sa asawa ko din yan guys. At ito siya guys ay sa aking anak na guys, lalaki. Binili ko siya Nike na t-shirt. Yan. Size small. Ayan. May isa pang hindi lumating. At ito sa asawa ko guys, blue. Sana magkasya. Mayroon pang isa na hindi dumating guys, baka bukas. Yung Adidas na black. At ito siya guys, Adidas na red. Para sa aking anak. Binili ko to guys sa aking asawa. Sasabihin naman yan guys na huwag mo akong bilhan. Gusto ng asawa kasi dami na daw niyang damit guys. Gusto niya na pagbibili daw ako guys, sa akin na lang daw at sa aking anak. Ayaw magpabili niya guys, kaso bibilhan ko siya para naman may bago siyang mga damit. Ayan. Ay. Papa, please. Ito guys. Puti siya guys. Ayan siya. Blue, white, at saka black. Para namang guys, pang simba ba pag andito yung asawa ko. Minsan lang siya nasa bahay guys kasi busy sa trabaho. Ayan, black siya. Black. Ang dami ba nitong mga pok. Ayan siya guys.
Ano siya? Sale to siya guys. $40 yung original niya. Pero ano? Sale. Sale siya. Tingnan daw natin anong baka ano, malaki o maliit. Mas mabuti kung malaki kaysa maliit. Ayan, yan. Daming ano, puk-puk na nilagay. Delikado sa bata. Ayan, white. Parang gusto ko yung white. Malaki. Iwan siya. Tapos ito guys. Ito guys, yan. Ding ding. Fila na naman guys ngayon. Yan siya guys. Yan siya guys. Fila. Yan guys. Size 6 siya. Yan. Maganda siya. White. May red. Yan. Ano lang to guys? Mura. Mura lang to siya guys. Nag-sale kasi siya. Mura lang to siya. That's all for today's guys, kasi may isa pang ano hindi na dumating, siguro bukas i-deliver guys, kasi nag-email sa akin na separate daw nila ng ano shipment, kaya baka bukas na naman. So alright guys, that's all for today's vlog guys. If you like the video, please don't forget to subscribe, like, comment down below. Thanks for watching. Bye. I'll see you in the next one.